Pagkatapos ng pagdaan sa portal sa isang desyerto na lupain ng matandang guro. Nagpahayag na ang lugar ay masyadong malawak upang maging ilusyon. Pagkatapos ay ipinaliwanag na noong bata pa siya ay muntik na siyang mamatay dahil sa halagang kailangan niyang bayaran para sa ilusyon. Kilala bilang Heavenly Guardian isang mystical dimension technique kung ito ay isang ilusyon na kailangan nilang hanapin ang bagay na nagde-deploy nito. Nagwasak nito isa sa mga sundalo ang lalaking nagplanong habulin si Hyunsu na nakahanap ng random na diamond. Nakahiga at nang kunin niya ito ay isang halimaw ang tumalon sa kanya mula sa ilalim ng buhangin. Umiwas siya at hinaranggan ang pag-atake at sinuntok ito gamit ang rock breaker. Nagawa niya itong patayin ngunit isa pang mas malaking halimaw ang agad na nagpakita hanggang ang lalaki ay gumagamit ng kanyang shields. Ngunit siya ay itinapon ng halimaw. Tulad niya ipinapalagay na siya ay tapos na para kay Hanzo na tumusok sa halimaw at sinisira ito gamit ang epekto ng buto na sinisira ni Hanzo ang halimaw na labis na ikinagulat ng isa pang lalaki, lumipad si kay Urak sa ibabaw ng desyerto at nakita ang portal na nagtataka kung mayroong isa pang portal sa loob ng isang ito. Ginagamit niya ang kanyang teknik na Inferno Knight para tingnan kung mayroong bagay sa ilalim ng dagat. Nagdudulot ng malaking pagsabog na humahati sa tubig na nagpapaintulot sa kanya na makakita ng mga nilalang na may pulang mata sa loob. Sa kagubatan si Nang Song May Jin, at ang kanyang mga tauhan ay sinasalanta ng mga halimaw. Ngunit ayaw nilang sumuko sa mga halimaw. Gayunpaman ay pumapalibot sa kanila landing critical hits sa matapang na lalaki. Nakuha pang umatake ng dalawang beses si May Jin sa kuta ng mga halimaw. Habang hinaharangan ang isang pag-atake ang isa sa kanyang mga kasamahan ay nagpapalakas sa mga halimaw at tinatangka siyang iligtas ang Whitehead, ang subordinate at ang kanyang amo. Ay nakatingin mula sa isang ligtas na distansya habang tinatanong siya nito tungkol kay Hanso. Sinabi niya sa kanya na siya ay naitugma kasama ang isa sa pinakamalakas na halimaw. Ang Sorcerer King Anthropy at hindi niya ito magagawang mag -isa. Samantala kinilala ang desyerto ni Hansu ang lalaking iniligtas niya bilang pinuno ng Ages Guild na si Shua Jahiok. Hiniling ng kanyang amo na sampelan ang nakakainis na lalaki kaya tumahimik na siya pero tumanggi si Hansu. Habang kinakausap siya nagtataka si Jehok kung ang kanyang kakayahan na makinig sa mga tagubilin ay talagang totoo. Nagtataka kung ang mga tagubilin ay ang kanyang pinakikinggan habang ang kanyang estilo ng pakikipaglaban ay parang isang hindi makatutuhan ng martial art sa tingin ni Jahio. Nasa palagay niya ay Ghost Justice. Napansin Hansu sa desyerto isa itong portal sa loob ng isang portal ang asosasyon ay nakatayo sa labas ng fragment ng Paradise Portal. Handang tumulong sa Red Lions at Aegis Guild kung kinakailangan. ipinalam ng isa sa mga lalaki kay Lee Minor na ang intensity ni Anderson ay 24 sa ngayon. Kung umabot ito sa isandaan ng Portal Impact ay magaganap ng maliit na papuri para sa kaligtasan ni Haiyan Habang iniisip niya kung dapat ba siyang pumunta sa pangalawang portal, si Jahiok ay naunang pumasok at sinabihan siya ng kanyang amo na hayaan siya. Ngunit kailangang sumunod kayo ni Su na lumabas siya sa gilid ng isang castle wall. At kailangang gamitin ang Heavenly Demon Flight para makaakyat dito. Pagkatapos ay tinulungan niya si Choi Jacob na nakasabit sa dingding at lumilingon sa paligid upang makahanap ng isang sibilisasyon sa loob ng portal. Na si Jayhawk ay nagpapatuloy patungo sa lungsod para makapasok si Hansu sa kastilyo mula sa tapat. Bago umalis ay inabutan niya si Hansu ng isang signal flare para sa wireless na komunikasyon sa loob ng tore ng orasan ng kastilyo. Isang skeleton king ang inilipat ang nasasakupa ni Whitehead ngayong gabi ay obserbasyon na ang lahat ng Hunter Rank and Red Lions ay nollipol. Habang si Hansu ay papalapit sa Anthropwise ng sinaunang kastilyo. At si Hai Urak ay nakikipaglaban sa isang labanan sa Obol Sea. Ginagamit ni Hai Urak ang desk arting Mephisto. Ang apoy upang ipadala ang lahat ng mga isdang halimaw na nasusunog sa karagatan. Ngunit sa mas lalong madaling panahon ang dumating na humahantong sa kanya, Upang gamitin ang apoy na kamao. Upang maiwasan ang pag-atake na ito ang mga halimaw ay nagsama-sama upang bumuo ng isang malaking monster that towers over high urak. Samantala J-Hawk ay patuloy sa walang katapusang paglalakad na naghahanap ng daan pababa sa lungsod. Sa huli ay nagpa siya siyang bumaba sa gilid ng pader na dumudulas pababa. Natagpuan ni J-Hawk ang isang wasak na kabahayan kung saan tinawag niya ang kanyang mga kapangyarihan upang akain siya kung saan ang mga mahalagang bagay ay ang bola ng ang ilaw sa kanyang kamay ay bumaril sa malayo at sinusunod ni J-Hook na inaasahan na makahanap ng isang bagay na kasing ganda ng breaker na bato. Samantala ang master ni Hansu ay naramdaman ang isang bagay na dayuhan at napakalaki sa tuktok. Ang dingding ng kastilyo bago ang isang pagsabog ay nagpapakita ng Anthropy na King nagtatanong kung sinusubukan nilang paoken ang Gate of Light. Ang Skeleton King ay inaanyayahan si Hyun Su sa kanyang kastilyo upang tanungin kung dumating sila dito sa pamamagitan ng Gate of Light ay sinabi sa kanya ng matandang master na dumating sila sa pamamagitan ng isang portal. Na nagpapakita ng katotohanan na ang hari ay nakikita siya sa pagiging mabait na king. Pagkatapos ay sa isang snaps ng kanyang mga daliri ay pinagsama ang tsaa para sa kanilang maiinom. Kapag tinanong ng Panginoon kung siya ang hari, ang hari ay nagsiwalat na hindi siya sigurado. Dahil ang kanyang mga alaala ay walang kabuluhan sa kinainggitan ng lahat. Ngunit ang mga pintuan ng liwanag ay biglang nagsimulang lumitaw isang araw at lahat ng uri ng mga halimaw ay lumabas mula sa kanila. Ginamit niya ang lahat ng magic na mayroon siya noong panahong iyon para sirain silang lahat. Samantala ang isang malaking pakpak na may isang sungay ay sinundan ng halimaw. Ang nabugbog na at nasugatang hunter sa Whitehead subordinate informs his master knight na gising. Si Gulag at nang tanungin niya kung ano ang susunod niyang gagawin ay sinabi sa kanya ni Knight na ay overlap sila bilang isang resulta. Habang siya at si Yurik ay nakikipaglaban sa isang halimaw. Over the sea isang portal ang biglang bumukas sa kanyang harapan na direktang tumama kay Gulag. Ipinaalam ni Skeleton King kay Hansu na sa kabila ng paggamit ng lahat ng mayroon siya ay hindi niya nagawang talunin ang lahat ng monsters. At ang sumunod na bagay na alam niyang nagising siya ng ganito nabalisa sa kapalaran ng kanyang mga tao na hiniling ng Skeleton King kay na patayin mo siya Heyurak tama lang na pagtanto na dalawang portal ang nag-overlap habang tinutulak ni Gulag ang sarili palabas ng tubig upang harapin sila. Ang Knight at ang kanyang subordinate na sabik na naghihintay sa resulta ng laban na hindi may iwasang mangyari. Samantalang si Hayurak ay inis na itinulak ang sarili sa Firebird Mode. Habang si Gulag at ang Sea Monster ay sumusugod, si Gulag na nagpapaputok ng kanyang energy beam, habang si Yurak ay sinasangga ang kanilang mga atake, at sa halip ay inaatake ang Sea Monster ng isang beses. Maingat siyang ay sumulong patungo kay Gulag. Samantala si Hyun So at ang kanyang amo ay tumangging pumatay sa antropia na nagpapayo sa kanya na magpakamatay kaya't pinalo niya ang kanyang sariling ulo gamit ang setro nito. Sa halip na mamatay ay muling binuhay ng kanyang ulo ang sarili habang sinasabi niya sa kanila na maraming beses na niyang sinubukang magpakamatay. Bago pa man ay hindi na niya maalala kung anong uri ng sumpa ang mayroon siya. Ang matandang guro ay pumayag na patayin ang Skeleton King bagamat may kondisyon. Habang sinusundan ni Jahi rokang bola ng liwanag sa isang pinto na agad niyang sinira ay dinala siya nito sa isang sinaunang gusali na nababalutan ng bato ng gargoyles. Sa kanyang pagtataka ay bigla silang nabuhay na iniharap ng master ni Kayansu ang kanyang kondisyon kung gusto niyang patayin siya ng Skeleton King. Na dapat sabihin sa kanila kung paano makaalis sa lugar mula noong ang portal na pinanggalingan nila ay sarado na ngayon. Sa kasamaang palad ang Skeleton King ay nakalabas na sana kung alam niya ang palabas. Ngunit hindi niya sila matutulungan sa ganong bagay, inakay niya sila sa ilang hagdan patungo sa isang pinto na pinagbubuksan niya. Ang kapangyarihan ng kanyang paraang ito ay isang enerhiya na iba sa uri ng chi na ginagamit ng matandang guro. Na ipinakita niya, isang marmol na tinatawag na anthropy. Ito ay isang bagay na walang anumang bagay sa mundo ang maihahambing kay Hansu at hinihiling na ilagay ang kanyang kamay sa ibabaw nito. Upang maipakita nito sa kanya kung ano ang kanyang ninanais. Ngunit sa sandaling gawin niya ang mga matatalinong kaluluwa ay lumitaw mula rito at si Hansu. Pakiramdam niya ay sinisipsip siya at hindi makagalaw ang balangkas ay nagsiwalat na siya ay nagsisinungaling para lamang makalabas. Pagkatapos ng mahabang panahon ng pagsasaliksik nakahanap siya ng paraan upang muling likhain ang gate ng liwanag. Ngunit wala siyang sapat na enerhiya dati ay natalo niya ang mga halimaw sa pamamagitan ng hinihigop ang lahat ng mga kaluluwa ng kanyang mga tao. At ngayon ay nilalayon niyang sumipsip ng lakas ng konsu upang lumikha ng isang portal na natagpuan lahat ng gusto niyang malaman. Sinabi ng master kay Yansu na huminahon at gawin ng heavenly demon na nangingibabaw. Hakbang na agad na nagiging sanhi ng pagsabog. Nang mawala ang usok mula sa pagsabog inalis na ni Hansu ang kanyang sarili sa anthropy at ang skeleton king ay nakaluhod sa sahig sa harap niya. Habang bumangon siya para atakihin si Hiansu at mabilis na ginawa ang Technic 3 Impact na nabasag ang kanyang bungo. Samantala si J-Hawk ay nakipagtalo. Nang ang Gargoyle turned monsters. Sinubukan niyang hawakan ito ngunit lubhang malaki ito, umatras pa numandali. Ngunit nag-trigger ng isang booby trap sa kanyang paraan at nahulog sa isang butas na may nakamamatay na mga spike. Na halos hindi nakakakuha ang kanyang sarili sa pader. Nang hinayla niya ang kanyang sarili pabalik at nakita ang isang malaking kristal na agad niyang sinubukang basagin.